ginamit ko dito ay 500 grams na pasta o yung macaroni at 185 grams na canned tuna. So, pwede kayong gumamit na kahit na anong tuna, guys. Ihanda na rin natin ngayon ang ating ibang mga kailangan. So, kailangan meron tayong bawang, sibuyas at kamatis. Hiwa-hiwain natin yan. So, ayan, hiwa na sila. Magpainit naman tayo ng mantika sa ating kawali. Ang ginamit ko rito ay olive oil. So, pwede kayong gumamit ng kahit anong mantikang meron kayo. Ayan. Pagkatapos yan ay lalagyan ko rin yan ng mga 1 kutsarang butter. Ayan. Kailangan mainit muna guys yung ating kawali ha. Ngayon, umpisahan na nating mag-gisa. So, unahin natin ang bawang. Golden brown na siya, ilagay naman natin ang sibuyas. At pag translucent na yung ating sibuyas, ilagay na natin yung kamatis. So, antayin natin yan, mag-isa talaga siya guys, yung ating kamatis. Nagigisa ako, ayan naman yung aking pasta, pinakukuluan ko na siya, ayan. Halu-haluin natin in between para hindi sila magdikit-dikit. Nilagyan ko yan guys ng konting mantika para hindi sila magdikit-dikit. Shoutout pala sa aking pingaw na kawali. O diba? Sorry naman, kasi yan lang available na kawali ko. Kasi yung iba, ayoko pang, yung meron ako pero ayokong ilabas. So hanggat pwede pa siyang gamitin, gagamitin ko yan guys. So, usable pa naman siya. Diba? Pwede na ang ating ginisang kamatis. Ilagay na natin ang ating tuna. Ayan. Ang ginamit ko dyan is 185 grams na canned tuna in oil. Mabango na siya dyan. Ang bango-bango. So, gisa-gisa lang tayo, halo-halo, hanggang sa tuluyang maluto yung tuna natin. Pwede tayong maglagay ng konting tubig. Bahala kayo guys, kasi ako gusto ko medyo malapot yung sauce ko. So, konti lang yung tubig na nilagay ko.
okay na siya. So, luto ng ating tuna. Timplahan na natin siya ng paminta o yung durog na paminta. At syempre ng asin. At maglalagay din tayo ng kalahating kutsaritang brown sugar din, guys. So, up to you kung gusto nyo lagyan. Pero ako naglagay ako para meron siyang medyong konting tamis-tamis ba. So, ayan na nga yung ating kalahating kutsaritang brown sugar. So, para medyo matamis-tamis. At this point, guys, ay luto na ang ating tuna sauce. Ayan. O, diba? Ready na siya. So, atin nang ibudbud. So, atin na siyang ihalo sa ating pasta. Ayan. So, ang sarap ng itsura niya, diba? At kung meron kayong Parmesan cheese, pwede nyo rin lagyan. Kung wala, kahit na anong cheese meron kaya. Kung wala talaga, kahit huwag na kasi malasa naman na siya, guys. Ayan. So, para sa konting disenyo or konting appeal ng ating tuna pasta, nilagyan ko siya ng basil leaves. Kung wala kayo, wag na guys. Wag nyo na wag na kayong mag-effort. Kunyari lang yan para magandang presentation. No? Ayan, diba? Ang sarap niya guys, promise. So, magluto na rin kayo. O, diba? Salamat guys sa panonood at see you again on my next video.